Ito naman, xpander cross 2020, ayaw umandar. Kahit anong pindot, wala. Lock, unlock, ayaw din. Problema din yan, yung fuse ulit. Ayan, bibidyo natin. Gagawin natin, buksan nyo nandito. Tapos nakita nyo tong dilaw. Yan, pasok mo yung daliri sa loob. Tapos tulak ng madiin. Ngayon, nagkaroon na ng ilaw yung cluster. Tapos ignition on. Ayan, bumukas na ulit. Pwede na i-start. Ayun, that's it. Yun lang po. Thank you.